Dito kami sa dating asawa ng tito ko. Tao po. Ayan. I'm here. Ah, si Tita Sally. Sa mama. Sige na. Ayan, ito yung bahay nila dito. Ito na po, gising na po. Gising na? Tulog ba? Oo po eh. Chinat kita. Hindi ako nandun bukas eh. Paihiman ako na, iihin ako. Tita Sally, kamusta? Ito, payat pa rin. Kilala mo ako? Yes. Wow, yes. Well, lalo kang pumapayat ah. Hi. Lalong pumapayat si Tita Sally. Sino kasama niyo pala dito? Ang kapatid ko. Ah, dalawa kayo dito sa bahay. Oh. Ano si Kuya? Yung papa niya no? Ay, pumasok po. Pumasok. Saan pumapasok yung tita? Galing. Tagig. Ang trabaho niya ngayon? Wawa. Ang trabaho yung construction? Buti nakapag-construction siya, no? Tagal kasi walang trabaho nun. Yan po, yan si Tita Sally, mga kabiyaya. Tsahin ko po yan. Ano, nanay ng aking mga pinsan nila, Janly at Jepoy. Yan. Tita Sally, pahawak ka muna. Okay lang. Para malapag ko to. Dito kaliwa ko, may hinad yung... Yan. May ano kami, oh. Dala kami kahit pa paano. Pahapon na. Pahinaan ng TV, be? Yan na, ano yung ano. Yan. Sa ano yan eh. Para may... Pang... Ano kayo dito? Lalo ang payat ni Tito Sally, no? Walong taon lingkong dito hindi nakita eh. Doon sa Miwawa, ano yan? Di ba dati doon kayo? Wala na yan. Wala na. Ano lang kasi kami ito yung bahay. Dito, libre to. Hindi naman kasi ano ko to yung Parte. Dapat dito na kayo dati pa. mahirap yun. May kasama pero hindi kami magkakaunawaan parang Dito kayo natutulog. masyadong mainit dito. Kaya nga, ramdam ko. Walang ano, walang Ikot, no? walang bintana. Saan to? Lalabasan lang yung hangin. Yan lang. Pintuan lang. Yung kapiranggot na ano. Kaya masyado akong nangayayat dito kasi nga yung sobrang init ba. Si Janly dito natutulog. Eh, kung umuwi naman yung hating gabi na naawa nga ako dun eh. Hindi naman nag-aantay ako. So, siyempre, wala dito isang kapatid ko. Eh, pag nandito, hindi ko pwede na bukas yung gate, bukas yung pinto. Sa akin magagalit. Panood kita dun sa ano eh, sa vlog ni Tito Osnick, nasa Bicol ako. Sabi, pet na ni Tito Sally. Oh. Kasi maglapay ko kasi sa sobrang init dito. Hindi ako mapagkatulog. Lagi ako nag-iisip sa dalawang anak ko. Oo, safe naman yung dalawa na yun. Hindi naman ano yun, dapat ang isipin mo. Nag-aaral si ano? Anong pangalan nitong bunso? Yan? Hindi. Yung sa online class, Oo. hindi. Bakit? Ang ganda ng cellphone ko, no? Saka dito, walang ano dito. Mahina ang signal kasi dito. Eh, yung cellphone na yun eh, hindi naman, Hindi kaya. hindi kaya na. E, paano siya? Wala, i-stop muna siya. Oo, tagal na. Simula nung nag-pandemic. Oo. Kasi yung cellphone ko na ginagamit, second hand lang. Si Kuya, balita ko daw kay Kuya, ano, nagka-trabaho lang sa ano, sa paggawa ng payong. Oo, minsan pag wala siyang trabaho, yun ang inaano niya. Pero, Ngayon lang siya nakapagtrabaho. ng construction. Ngayon lang. Magkano ang araw niya? Magkano araw niya sa payong? 150? 50. Ano? 50 pesos. 50, tas minsan 150. Minsan 150, minsan 100. Pinagkakasya kasi wala. Dito, babayaran yung kuryente. Tubig. Buti, wala ka mo ngayon yung kapatid mo. Wala. Nasa nervous siya kasama ko sa kapatid ko. Kasi
Hindi nakatira sa Manila. Bali wala, hindi na siya umuwi dito. Matagal na. Hindi, uuwi din yun sa linggo. Pabalik-balik lang, no? Pag gusto niya doon siya. Pag gusto Ay, may niya- pamilya na din? Wala. Wala. Ano yun, yung Matandang binata. kaya masama. Ito dito Sally, oh. Pagpasensyaan mo na itong bibigay ko. Bukod dyan, para may panggastos-gastos ka. Oh, 1,000. Para may gastos-gastos ka dyan. Sila John Lee, si Jeff, huwag mo alalahanin yun kasi safe naman yun tsaka masipag naman yung dalawa. Ano, balita ko ate. Sige, pwede ikaw din yung patay. Kaya itong Doon mas okay kung doon sila pumunta, may trabaho siya doon. Nung dati sa pinagtatrabahuan ko. kaya inaano kasi doon, di ba yung taal? Bumutok nga yung taal. Tok na naman kasi yung taal. Kaya, sa bagay, malayo naman sila doon. Dito, May iniinom ka bang gamot? Wala. pero sulpit lang Para saan yun? sa dugo ko kasi hindi ko. Naglo-low blood? Oo. Maano kasi yung dugo ko, mababa. Hindi siya nag-maintain. Kailangan niya kasi sa akin may pang-BP. Nalilibangan nyo lang dito, TV. No? Hindi naman sa akin yung TV na yun. Yung TV namin nasira. Nasa kailangan yan doon sa kapatid mo. Oo. Kaya pag sinabing patay, patay eh. Ba't kayo umalis pala doon sa Wawa? Wala na doon, dinimolis na? Hindi naman, yung inupahan namin doon na kailangan nung may-ari. Ngayon, nabalitaan namin, may pinauupahan din pala sa iba. Bali pinaalis lang kayo. Babalik din kasi kami doon. Mahirap kasi yun, malayo ang sa eskwela sa Taguig pa yung nag-aaral eh. Pag nag-face to face, doon pa yung nag-aaral eh. Namamasahe kami araw-araw. Kaya, Sakto to may mga kompleto to. Baby, gatas, sukal. 5 kilong bigas, tapos may pambili ka na ng ulam mo. salamat Jay ah. Naalala mo ako. Ano kami ni Tito PG, sabi ko hapon na. Hapon na to. Dahanan natin dun. Para kahit pa paano maabutan ng tulong si Tita Sally mo. Bali ano po siya, asawa po siya dati ng kuya ni Tito Oslek. Kahit pa paano po di ba? Sa ibang tao nga nakakatulong tayo dun sa mag-anak pa natin. Ingat na lang kayo dito ha. At mahapagabi na oh. Para makauwi na kami ni Tito Oslek. Sige yan. Salamat. Mga kabiyaya kakwela, uwi na muna kami ni Tito Oslek at anong oras na, madilim na. Tara Tito Sally, dito na kami ha. Sige, salamat. Okay pala si Kuya, dumating na oh. Yung asawa ni Tita Sally. Oo. Pagod? Pagod. Nakalatan ako. Napalatan. Napalatan ka pa? Oo. Patay tayo siya. Yan ang mahirap lahat sa construction, tas bike ang gamit mo. Yung mapaplatan ka. Nung galing kami dito, dala kami kahit paano nakadala ng ayuda. Pumunta na rin ako kay Uro eh. Oh, doon ako galing din eh. Utang na nasabi ko, ano ba nangyayari sa'yo? Si Tata. Si Kauro. Kasi tigawawa din po kasi yan eh. Kaya kilala niya si Kauro. Buhat-buhat kilala pa niya yun. Kasama kami panguryente noon. Oh, kung kakasama kami dati yun eh. Yan. Sa kuryente. Okay. Wala sa isda. Oo, kakasama kami niyan. Okay. Nila Kauro. Pinuwento yung tatay Uro na nanguryente. Oo, nanguryente kami dati sa tambayan. Binuhat ko yan eh. Dati. Tapos sabi, Malapit lang yung bahay niya doon sa tambayan dati. Isang ganun lang oh. Isang liko lang. So ayun po mga kabiyaya, no? At nandito na ako kami. Kaya, Tita Sally, dito na kami. Yan. Dali. Kaya please, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel. Madilim na. Yan. Thank you. Bye-bye po.